Okay. Yan na po ang ating mga ingredients. Gagawin natin po ngayon, lalagyan natin ng, tapos na natin maibabad yung ating pork. Lagyan natin siya ng 1 egg. Haluin natin. Ngayon, meron tayong cornstarch, tapos meron din tayong flour. Paghaluin po natin sila. Ngayon, halu-haluin natin para ano sila. Na-mix ng maayos. Ngayon, isa-isahin natin ang i-dip natin dito sa ating flour mixture, yung ating pork. Natin malagyan ng flour ang ating pork. Ngayon, gagawin natin, piprituhin na natin ito. Yan, mainit na po ang ating kawali. Maglagay tayo ng mantika. Painitin muna natin yan bago natin ilagay yung ating guys. Mainit na ang ating mantika. Ilalagay na natin ang ating pork. Piprito na natin ito. Yan. Isa-isahin lang natin.
Preheatin natin siya ulit kasi i-double fry po natin yung ating pork. So, ito naman ngayon, ihanda naman natin yung ating sauce. Meron tayong ketchup. Sama-samahin natin. Asukal. Then, ang ating meron din po tayong pineapple juice. Hindi ko po siya tinap. Then, maglalagay tayo ng suka. At konting salt. Haluin natin. Maglag lang tayo ng konting yan po yung ating sauce. Lagay tayo ng konting oil. So, yan na guys. Mainit na ating pan. Lagay na natin yung ating bawang.
guys, ipi-plate na po natin ang ating finished product.